Kung unsa may mahimo sa mga lalaki, mahimo usab sa mga babae. Mao kining gibarugan sa mga kababayenan doon sa pagsaulog karon sa Women's Month. Ang mga empowered women sa Pulis Regional Office 7 mipahigayon sa ilang Women's Month Mini Olympics. Gisalmutan kini sa mga police women gikan sa kalaing mga unit sa kapulisan. Nagkadayang mga duwang Pinoy ang ilang ipahigayon sud sa PRO7 Quadrangle. Nagpakita kini sa ilang kamera diri o galabaw sa tanan sa ilang panaghiusa sama sa kumpas nga ilang mga tiil kung magdungan o magtambayayong lang. Mahimo silang magmadaogon sa ilang mga responsibilidad. Pinapakita rin po namin dito na kung ano po yung kaya ng lalaki, is kaya rin po namin mga babae. Totoo po na mas malakas ang mga lalaki, sinasabi po natin, but then, i-admit po natin na mas malakas po ang babae in regards po sa mga pag-handle nila ng mga problema, mga stress, ganun po sa trabaho. At saka po, mas caring, may papakita po natin ang care.